Ito kakabsat. Yun. Malapit na siguro itong magpisa. Lalagyan natin ng ang sinyal niya. Apat yung itlog niya. Oh. Ito po yung nakita ko din, nakahanap din ako. Hindi lang si kumparing yung nakabirok. Lagyan mo ng sinyal ng Oo. para makita natin pagbalik natin. Oh, ito. Oh. Yan. Yan, hindi ipaida mo ito yung sinyal natin. Yan. Para pagbalik natin, alam na natin yung bag nga aldaw kada kayo kaparparalan. Katarti kami kini kumpare, pang kami kano agbirok tiklog ta doon na sa rungkar ng iklog ta ipakita mi kano kada kayo. Lugti ka. Itlog tay, kungkaw. Oy, tini nagarbisteran nagsagsagibo nga pakit pagbirukan ta. Baka no parparalan man natin yan. Kita tagaron. Kaya kakabsat. Ito kami maghahanap ng itlog ng pakubo mga kaparparalan. Kaya ang sabi ng aking kumpare, marami tayong makukuha dito at makikita ang mga itlog ng pakubo. Yung greater painted snipe. Dito mga kakabsat, mayroong karga pero walang itlog. Mayroong umok pero walang itlog mga kakabsat. Hanap pa tayo ng iba. Meron ba dyan pare koy? May pugad. Oo, pero naulihi tayo ng kuan, ilang araw. Nagkuan na siya, nagpisa na siya. Nagpisa na siya pare koy, wala na Nagpisa na. Parang shield na lang yung naiwan Hanap pa tayo, baka mayroon pa tayong mabirukan pare koy now. Oo, hanap. Dito pare meron pero nagpisa na naman pare. Oh, Oy, oo, may Pisa mabangsit. Ay, namatay pare, tignan mo Baog. Dito yung niya, pisa-pisa niya sa unag, yung anak niya. Oo, baog, mabaho yan. Gamot yan sa kuan. Nakalabas na siguro yung kasama niya pare now. Yung mangkukulam. Maganda yan, itapon mo sa bahay nila para magalis. Hanap pa tayo ng iba pare. Parang mahirap man harapin itong itlog ng mga kaparparalan. Oh, dito ka mga kaparparalan. Ito kabsat. Merong itlog dito nagtagaw. Bago pa lang yung itlog niya, mag-itlog pa ito. Ganito yung mga itlog nila mga kaparparalan now. Yawn, kabsat. Nakakita din tayo. So wala tayong nakita dito mga kaparparalan. Andun si kumpare sa kabilang banger. Doon tayo pupunta, baka may nakita na siya. Yan yung itlog ng kuan. Huwag mong hawakan pare ko, baka hindi na magbalik. Ayun, umangot nila. Mangot nila yung kamay mo, ano na yan. Breeding season nila kaya ganyan sila. Ito pare ko, babalikan natin pare ko now. Oo balikan natin. Lagyan mo ng sinyal ng Oo. para makita natin pagbalik natin. Ito. Yan. Yan, hindi ipaida mo ito yung sinyal natin, yan. Para pagbalik natin, alam na natin yung Madali lang hanapin. pare ko. Okay. Kabsat si kumpare andon lumulusaw, parang yun lang yung nakita namin. May pakita sa inyo. Magbibirok pa kami mga kakabsat. Ito naman. Galing mo talaga magbirok pare ko yan Kulang pa ng isa, dapat apat ito. Tatlo. Tatlo. Mag-itlog pa yan pare ko ng isa. Kulang pa ng isa yan. Lagyan mo ng sinyal pare ko. Ito yung ruot. Yan. Paano makikita nga nakapaidamay yung baliktadin mo yung daga niya para sa sunod na balikan natin makita mo. Ganyan pala Lalagyan namin ng sinyal niya mga kakabsat para kung babalikan namin makita namin yan. Madali na lang. Dalawang umok ito mga kabsat na tagtatlong itlog. Oo. Maghahanap pa tayo pare kay. Oo Stress 40 na. Dito tayo maghahanap. Yan malawak pa yung hanapan natin Kahit mang 10 lang. May nabirukan ka pare kay. Ilan yung itlog niya pare kay? Tatlo na naman. Ang galing. Parang 03 ang maglabas ng lasto pare kay. 03 yung maglabas ng lastaw. Saan pare kay? Ito. Parang maliit ito Huwag mong hawakan pare kay. Magalit yung nanay niya saka tatay. Yung may-ari ng itlog. Ito kakabsat, ikatatlo na itong pugad na nabirukan namin. Ilang piraso na yan? Ikasyam, lagyan mo ng niya, sinyal niya. Yung pabaliktad na dagay para alam na natin yung natin. Yan Hindi, yan yung dalan niya, magpasok dyan Dito kabila.
Isa pa, lagyan mo pa. Yung sinyal niya. Hmm. Yun. Saan? Babalikan lang namin ito mga kakabsat. Palipas ng ilang buwan. Nagbayag mama pare koy. Tag birok tapay sa balay. Una. So meron din akong nahanap mga kaparparalan. Ito, 4 yung itlog niya. Oh. Ito po, yung nakita ko din, nakahanap din ako. Hindi lang si kumparing yung nakabirok. Ito yung pag magpisa na ito mga kabsat, ito yung tumutulong sa ecosystem natin. So lalagyan natin ng ano niya. Dito sa may tambak. Sa may tambak banda lalagyan natin ng ano, taldeng niya ba. Yung pabaliktad na ano. Tambak-tambak niya para kung babalikan natin, alam na natin. Yun. Parang wala na kaming mahanap mga kaparparalan. Doon si kumpare. Hanap pa rin tayo para may pakita tayo. Meron po akong nakita dito mga kaparparalan, oh. Pero ano na, nawasak na yung mga itlog niya. Oh. Wasak na po yung itlog. Ito po yung ano niya, pugad niya. Kahit ito, mga kaparparalan, oh. Nahulog na yung itlog niya dito. Nag-away siguro sila ng asawa niya. Oh. Yung shield niya mga kaparparalan. Yun. Yan po. Kala ko mayroon. Hanap pa tayo ng iba. Andun si kumpare. Mayroon na naman tayong nakita mga kakabsat, kaparparalan. Ito na naman siya. 4. Bali ano nito, ika-6 na may itlog. Ito kakabsat. Yun. Malapit na siguro itong magpisa. Lalagyan natin ng ano, ang sinyal niya. Diyan malapit lang sa may tambak. Yun. Lagyan natin ng sinyal para malaman natin kung saan siya. Oh. Andata paray. Dana birukam. Oh, meron daw siya nakita doon mga kabsat. Puntahan natin. May nakita ka pare koy? Dito, meron naman akong nakita dito sa akin. Ilan yan pare koy? 4 naman sila. 4, bay patingin. Diyan. Oh, ito na naman kakabsat. Oh, 4 na naman oh. 4 yan. Ang galing-galing mo talaga pare koy. Oo. So lagyan mo ng sinyal pare koy. Nagyan ko na. Diyan oh, kay malayo Ay, ka man kanina. malayo, malapit man sa tambak na may pagay. Ito yung ano niya no. Oo. Sinyal niya. Ito. So maghahanap pa tayo pare koy. Oo, dito naman tayo, pababa na tayo. Rekoridahin natin yan lahat. Oo. Doon. Doon. Diretso na pa uwi. Oh, sige pare koy. 4:23 na. Pabayaan mo na yan, wag mo nang kunin. Oo. Baka kukunin mo pa. May nakita ko dito. Mayroon na naman kakabsat. Mga kaparparalan. Oh. See? I found the egg mga kakabsat. Oh, 4 na naman. Kos. Medyo maganda ditong nag-itlogan nila mga kaparparalan na now. Meron na naman 4. Lagyan natin ng sinyal. Malapit lang dito sa tambak na may naglugnakan ng karabaw. So malapit lang. Yan ka lang. Pare ko now. Oo. Meron po akong nakita dito mga kaparparalan pero walang itlog. Parang bago pa lang siya kay basa-basa pa ito. Bagong gawa pa lang siguro, mangingitlog pa lang si Pakubo. Tsaka mayroon pa dito. Bagong gawa pa lang, mangingitlog pa lang siguro ito. Mayroon dyan pare koy. Wala, mayroon doon pero ibang pugad doon. Pugad ng malaking ibon. Pugad ng malaking ibon. Baka yung pula yung sipit noon. Oo, yung sabi nilang birbiroko. Oo. Meron na naman akong nakita mga kakabsat. Mga kaparparalan, ito po, iisang itlog. Itlog ng Pakubaw. Pero may mga shell naman din eh. Oh, nabitak na yung mga shell niya. Ninakaw siguro yung itlog na. Iisang itlog. Hanap pa tayo. May nahanap ka dyan pare kay? May nahanap ako dito isa.
Saan yung nakita mo pare koy? Ito, kakaibang itlog to. Anong itlog yan pare koy? Iwan ko kung anong itlog ito, kay batik-batik din pero mas maliit. Butik-batik. Itlog siguro ng kanyan, kanaway. Pugad. Pare koy ano? Oh. Itlog ito nung ano, yung matidog ng tangad no. Ah, itlog ng tangad. Oh, itlog ng tangad. Brown. Malapit mag-itlog pa siguro ito pare koy, hanggang 6 yung itlog nito pare koy. Ha? Hanggang 6 yung itlog niya. Iyayaan natin yan, balikan natin sa sunod na araw. Oh. Okay. Magbirok pa tayo crowd. Oo, maaga pa oh. Anong oras na? Oh, sinsado ka na pare kayo. May relo ka na ng ano, G-Shock. Oo, tag 160. May nabirukan na naman ako mga kakabsat. Mga kaparparalan, mayroon na naman dito 4. Oh, pare kayo, may nakita ko dito 4. Oh. Fresh pa yung itlog niya mga kakabsat. Pero hanggang 4 lang yung itlog nila. Mga ano lang siguro to, mga 15 days magpisa na to. Babalikan natin. Sana may stick para ano, mas maganda. Pero kayang-kayang hanapin yan kasi malapit lang dyan oh. May nabirukan ka dyan paray? Makapoy ka gard ah. So ayun po mga kaparparalan, yun po yung pinakita naming mga itlog ng pakubo. At marami po yung nakita namin. Babalikan daw namin ni kumpare pagtatraktorin na itong ano, itong lupa, Ang itong basakan. palayan, basakan. Oo, traktorin na, balikan natin, i-update natin kung napisa na yung mga itlog na. Oh, Para hindi magdami yun sila. baka bukas pare balikan mo yun at kukunin mo. Hindi, mahirapan na akong magkuhan yun magbalik. Oh, kalawak. So Kaya. pagpatingga lang te video meeting nga parparalan kakabsat. Like and subscribe. Diyos ti kumuyog kada kayo. Amen!